pag si sa dating senador Laila Dilima. Mm -hmm. Ano yung prospective uh, area ng kanyang uh, testimony halimbawa? Mm -hmm. Eh tsak ko yun, pabubulaan na niya lahat ng mga naunang paratang sa kanya. Hindi, ano yung Diyo itatanong ba? mo ba in aid of legislation? Ayun. Ah, totoo. Bakit wala, kailangan yung niyang humarap sa Quadcom? Eh, mm -hmm. siya ay acquitted naman. oh, ano, pa, ano pa yung paliwanag na gusto niyang gawin doon? Mm -hmm. Ibig ba sabihin yung acquittal na nakuha niya mula sa korte ay hindi sapat lang i-validate pa ng kuad ko? Oo oh, nga, no. Lalong-lalo na, <laughs> papatibayan ba nung dating senador na, oh, ako po'y walang kasalanan talaga, kaya ako humarap sa iyo. Para saan? Para, para oh. ano pa? Uh -huh. Ang nangyayari ngayon, may, may, mga sinasabi silang mga paglabag, EJK, Opo. Uh, yung tungkol sa droga at other, other... Uh, uh mga illegalities o criminal uh, offenses o kung ano man Opo. yan. Ang dapat dito, kung dinide natin na mayroong paglabag sa mga umiiral na batas, dapat siguro tumawag na lang sila ng legislative oversight. Ah, uh -huh. legislative ang, oversight. Kaya na sinasabi natin, ang ipatawag na lang okay. yung mga hensya ng gobyerno na may kinalaman para tingnan natin yung pagdedetermine nitong mga bagay na ito. Oh, oh, oh. Hindi siya in aid of legislation. Kamukha nito, ipatatawag ang sino. Kam kamukha kanina, halimbawa, kung pinatawag si sa dating Senador Laila Dilima, Lima, mm -hmm. ano yung prospective uh, area ng kanyang Uh, testimony halimbawa. Mm. Eh, tsaka yun, pabubulaan na niya lahat mga naunang paratang sa kanya. Hindi, ano yung Hindi itatanong ba? mo ba in aid of legislation? Ayun, ah. kasi in aid of legislation. Kasi oh, kung ano wala, eh. kang, kung wala kang balangkas, mm -hmm. kung wala kang iniisip na batas na mm. hirap ka para ito ay may saayos mo, uh -huh. bakit mo tinawag uh -huh. si... Um, dating Senador dating Laila Dilima. Dilima. Mm -hmm. Kaya Senador siya pinatawag, maring makatulong siya Uh -huh. Sa batas na iniisip mo, na nakaporma na pero hindi mo makumpleto. Mm -hmm. ba? Diba? Opo. Yan ang sinasabi natin. Uh -huh. Kasi kung wala, hindi mo alam kung sino patatawag mo. Opo. Uh -huh. Kung wala kang batas na iniisip, uh -huh. na gustong punuin, gustong uh -huh. kumpletohin, ngayon kapag ka meron kang batas na talagang gusto mo makumpleto, at tukoy mo na yan. Tukoy, tukoy na tukoy yes. mo, alam mo kung ang patatawag mo. Opo. At pag tukoy mo na kung ano yung patatawag mo, alam mo na rin kung yung tatanong mo. Siyempre po. Oh. So ano yung tinanong nila kay dating Senador Laila de Lima? Uh -huh. Well, ako kung hindi ko napanood ng buo yung, pahay, yung uh, pahayag niya, pero doon sa kanyang paunang pananalita, eh, parang gusto lang niya patunayan na ang lahat ng paratang sa kanya at uh, mga naunang pahayag sa kanya, laban sa kanya noong panahon na yon, lalo ni Kerry Espinosa, ay lahat yun ay parang hindi totoo. Bakit Wala kailangan niyang yun? humarap sa Quadcom? Eh, siya ay acquitted naman. Mm -hmm. oh, ano, na nato. pa, ano pa yung paliwanag na gusto niyang gawin doon? Mm -hmm. Ibig ba sabihin yung acquittal na nakuha niya mula sa korte ay hindi sapat? Kinakailangan i-validate pa ng Quadcom? Yun ba yun? Ah, uh, oh. Uh -huh. Wala akong makitang dahilan kung bakit nandun pa siya. Mm -hmm. Tapos na eh, acquittal eh, di ba? Opo. O, oh, aquital. ibig sabihin wala kang kasalanan. Tama po. O, bakit ka harap sa kuwad ko? Anong dahilan? Ang iginigit nila doon kong ay, eto ay isang katunayan na noong panahon na may drug war, ang dating Paulong Duterte, kahit sino ay eh, pwede nila ipakulong. Merong at saka mm. merong extrajudicial Aside killings. Aside from EGK. Oho. May pinapakulong. So, ano nga yung ano nga yung nagga-guide sa atin na batas? An asa ng legislative purpose? Yun nga po. Kasi pwede pwede kang mag-isip na Anong saan papunta na naman ito? 'Di ba? Opo. Ibig mo ba sabihin Uh, pagkatapos mo halimbawa mapagtat mapagtanong lahat ang mga tao ngumarap sa iyo doon ka pa lamang makakaisip ng panukalang batas Uh, Hindi gano'n yun. Baligtad yun eh. Mm -mm. Opo. Hindi gano'n yun. Kina kailangan merong ka nang nakaamba, Merong ka nang nakabalangkas na panukalang batas. Mm -hmm. Na gusto mo na lamang na ayusin mabuti sapagkat iniisip mo yung kondisyon na maaring tamaan ng batas mo, Ano mm ang -hmm. anong consequence ng batas ko kapag ito ay naisa batas na? Ayaw. Kaya kakailanganin ko yung pakikipag-ugnayan ng mga tao na may kinalaman dito. Mm -hmm. Dahil yung epekto ng batas, yung sirkumstansya, eh, mag-iiba. Uh -huh. Dahil sa batas ko. Ayon. Para ngayon, pag nalaman ko yung consequence, ah, dito ko na lang i ano ito, dito ko ngayon, mm -hmm. re redirect ang aking batas. Uh -huh. Eh kung wala kang ganon, bakit ka tatawag bigla? Oo oh, nga, no? Lalong-lalo na, <laughs> papatibayan ba nung dating senador na, oh, ako po'y walang kasalanan talaga, kaya ako humarap sa iyo. Para saan? Para, para oh. ano pa? Para yung malinis sa pangalan niya, lilinis din pa niya siguro, kasi acquitted na nga siya. Di... Sa mga tweed, oh, oh. hindi siya ganap na malinis no sabihin ng korte, Ah, well, na acquitted siya, acquitted siya. Parang gano'n na nangyayari ko kasi eh, kailangan ko yung division ng Quadcom. hindi nga, kaya, kaya nga sinasabi ko sa'yo, opo. Mm -hmm. hindi ko na makita yung direksyon ng Quadcom mm -hmm. sa ngayon, sa ginagawa nila. At kung ipatatawag nila ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, ano naman kaya ang uh, may kukontribute ng dating Pangulo kong sa mga batas, kung may mga batas man na naisilang ano, ilimbag o gaya gawin? Alam mo, binabasa ko rin yung rule ng, uh, yung rule ng, meron kaming uh, Opo. rules of procedure governing investigation in aid of legislation. Okay. Ito ay published, ano ito eh, rules eh. Oh. Uh ah na, merong isang section dyan. aha. Uh -huh. Kung hindi ako nagkakamali, section 13 yata yun. Kapag binasa mo yung second paragraph, Sino man kanya ang na-mention na pangalan sa mga pagdinig. Mm. Opo, ayan. Basta ikaw ay, kapag ikaw ay na-mention, ikaw ay nabanggit, yung pangalan nab mo. nabanggit ang pangalan mo sa mga pagdinig. Mm -hmm. At ninanais mong ikaw mo yung magpaliwanag sapagkat ang karakter mo kaya yung reputasyon mo ay nasira, mm -hmm. makipag-communicate ka. Ah, Magipag communicate okay. ka sa Comsec? Opo. Uh -huh. Para malaman namin kung gusto mong magtestify. Ah, pwede pala yun. Oh. Kapag oh. alam niya, nabanggit ang pangalan niya mm -mm. at sa palagay niya yung kanyang reputasyon at karakter ay, na, um, um, ay adversely affected. Mm -hmm. Opo. So lahat ng pupunta doon, mm -mm. nabanggit ang pangalan eh. Eh dito hindi nabanggit ba yung pangalan ng mga tinatawag ngayon? Hindi naman eh. Kahit sino na lang ang pinatatawag. ko Do doon ako na doon ko nagtataka. Opo. <laughs> ang ang pinatatawag lang lahat ng nabanggit. Mm -hmm. Sa mga pagpapatawag na pagdinig. Mm -hmm. Halimbawa din ikaw nabanggit o kaya si Nelson. Uh Opo. Sa palagay mo eh medyo na apektuhan ang iyong credibility, oh, ang iyong oh, uh, no, oh, Ang karakter mo kaya reputasyon mo. Susulat ka ngayon. Gusto ko pong uh, gusto ko pong uh, magpaliwanag. Magtestify dyan. Mag oh, tumistigo. Para siguro, linisin mo yung pagkakasabi oh. sa'yo, pagkakabanggit ka. Hindi po ganun eh. Oh, okay. Eh, paano kung iniisip ko, halimbawa, halimbawa ikaw, Jen? Opo. Doon sa pag uh, sa pagdinig naman na kung sa nabanggit ang pangalan mo, eh, mm -hmm. alam mo namang hearsay lang. Aha. Opo. Alam mo hindi naman uh, na-damage yung pagkatao mo. Ibig sabihin, kahit hindi ka napumunta. Kasi sinasabi, okay. yun lamang sa palagi nila ay naapektuan, <coughs> na adversely naapektuan ang kanilang karakter o reputasyon. Mm -hmm. Eh kung palagi mo naman, eh hearsay lang naman yan eh. O, pwede hindi, hindi mo napuntahan. O, oh, eh, nakalagay ito na kasi, those whose name has been mentioned eh, have ah. been mentioned, and who feels like their character or reputation were adversely affected. Mm -hmm. O, Okay, kung palagi mo hindi ka naman na-affected, ba't ka pupunta ron? Mm. Eh, ang problema nga kong ino-obligyan, e, sa eh, ipapail in eh, ng motion. Hindi eh. nga ganun eh, nakalagay uh -huh. sa section 13, basahin mo yun eh. Oo. Oh -oh. Lahat pinatatawag eh. Oo. Uh -huh. In aid of legislation, tama lamang sana uh -huh. sapagkat power yun ng Congress. Yes. Pero merong limitation. Ang sinasabi doon, kaya ka lang tatawag in contemplation of Completing a piece of legislation uh -huh. Kaya kailangan nandun ka agad yun. Uh -huh. Kasi nga, kaya mo, kaya mo hindi makumpleto Gusto mong malaman Teka muna Kailangan malaman kung ano yung epekto nitong gagawin kong batas na to. Uh -huh. ito Ito'y para sa ganito uh -huh. I want to know Ano yung magiging kapakinabangan Ano yung hindi magiging kapakinabangan uh -huh. Anong magiging negative nito uh -huh. So, kailangan meron ka ng batas Kung wala Tatawagin mo sila uh -huh. Parang mali Maling nga pala yun. Ah, Di ba? Mm -hmm, mm -hmm. Hindi, ang nangyayari kasi kung pag nag-motion, ay motion na uh, your honor na si Jen Subarjag at Nelson Lubo ay ipatawag dito pag hindi dumalo. Nako, Content. eh, kontempo mm -hmm. kayo, ignore ninyo, minabaliwala ninyo ang uh, imbitasyon ng uh, Quadcom. Hinpong hindi, ang nangyayari palagi. Eh. eh, hindi nga, hindi nga gano'n eh. Ang gano'n ba? Hindi nga gano'n. Meron kang, ano eh, meron kang puwersa na ipatawag mo sila. Oo. Ngunit, ngunit ang mahigpit na limitasyon, meron ka ng panukalang batas. Uh... Kasi, kaya pupunta doon, kailangan mo ng impormasyon. Yun Opo. ay auxiliary, yun ay essential requisite nung karapatang tumawag ka Nung karapatan tumawag ka ng inquiry Kinakailangan dumating sila Yung coercive power Nasa sayo Pero ang limitasyon Kailangan may kaugnayan sa paggawa ng batas Kaya nga in aid of legislation Di ba? Kung hindi, lahat na lang ipatatawag mo Para saan? Yun ang tanong eh Kaya nga do sa ibang mga Sa mga ibang jurisprudence Pati yung Pati yung rule of pertinency nakalagay At pagkatapos yung karapatan ng tao nga harap sa iyo ay dapat ma-proteksyonan. Mayroon din pa doon. Uh -huh. yung karapatan. Ang daming constitutional rights dyan. Uh -huh. The right to privacy, the right against self-incrimination. Pero kapag pinilit siyang sumagot, uh -huh. pipilitin siyang sumagot. Uh -huh. Kapag ayaw niya sumagot, ikukulong siya. Uh -huh. Saan ka nakakita gaya na sinasabi na natin nung nakarang araw? Uh -huh. Nagpapatulong ka lang. Uh -huh. Dun Nung ayaw na, sagutin, kasi personal namang masyado, ikukulong mo yung tao. Hmm. Hindi hindi ba parang may dual uh, na katauhan yan kung na in aid of legislation tsaka in aid of, uh, di ba, pa uh, investigation sa ang nangyayari kasi ganun ang nangyayari, ano po eh, ang uh, kasalukuyan kong parang na investigasyon. Ano? Nakapagka ikaw ay nagsinungaling at hindi ka nagsabi ng totoo ba eh, parurusahan ka sa mga pinagsasabi mo sa quadcom? Eh, kasi ang talagang ang talagang pinamamarali eh yung katagang investigation in aid of legislation. Pero pag binasa mo sa saligang batas, inquiry in aid of legislation. So mag-inquire ka dapat? Inquiry lang. Inquiry in aid of legislation. Kasi tatanungin mo siya. Pero yung konsepto na nagiging investigation na talaga. Kaya para kahit hindi... Kahit hindi tama, mukhang pinalawak yung konsepto ng investigasyon, parang piskal na eh. Kaya oh, parang case build up kong eh, no? Hindi ba? Oo. Oh, oh, oh. eh, hindi ba na kaya nagtataka, may merong nagresign na head ng National Prosecution Service. Oh, Malcontento yata. Aha. Hindi na kontento yung tao. Oo oh, po. <laughs> <laughs> Malcontento <hindi> ang <laughs> oh, eh, eh, hindi ko alam ang dahilan niya kung bakit oh, nagresign. Aha. Oh, Pero eh, iniisip ko na Baka ako hindi sana kontento <laughs> sapagkat kinuha Oho. yung pangunahing mm -hmm. mandato mm -hmm. ng kanyang opisina. Mm -hmm. kami po ang gagawa niyan eh. Ayun. kami po ang gagawa niyan. Sa Piskal. Di ba? Oho. Well, siguro sangkot natin ko ang ating mga kababayan o kung mm -hmm. sa bagay na ito. Oh. At gusto natin itanong sa kanila kasi nga sa imbitasyon kay Pangulong Duterte o dating Pangulong Duterte hindi lamang po siya nakarating ngayon pero batay doon sa liham Baka first week daw po ng November ay uh, makapunta. Yung binabanggit ko pala nga ni ay Opo. section 10, paragraph 2. Section 10, paragraph 2. So, yung rules of procedure, mm -mm. governing investigation in aid of legislation. Actually inquiry dapat yun. Eh. Inquiry. Any person so notified who believes that one's character or reputation was adversely affected may within seven days after receipt of said notice, communicate with blah, blah, blah. Uh -huh. May eh. Hindi pa, hindi pa, hindi mandatory eh. Uh -huh. Kung alam niya lang, kung naniniwala siya na adversely affected ang kanyang character or reputation, Mako. Eh, oh. Bukang hindi gano'n ng practice and Kasi pagka uh, subagot kayo at nagsalita kayo na hindi tama dyan, ma mm -hmm. makukuntempo kayo, baka makulong po kayo sa bikutan, jail ng Kongreso. <laughs> ayun na nga, ayun na nakakatakot niya. sa lumampas na sila doon sa sinasabi nating ah, limitasyon. Mm -hmm. Okay. Mm -hmm. Kung wala kang panukalang batas, na pinipilit mong ayusin sapagkat gusto mong makuwalat ang kondisyon na maaring magbunga mm -hmm. ng negatibo sa gagawin mong batas. Kailangan makatiyak ka kaya ka umaharap ng taong tutulong sa'yo. Uh -huh. Technical or otherwise. Uh -huh. Okay? Pwede mo siyang pwersahin talaga. Oo. Uh -huh. Sapagkat ang na gusto mong kunin, very crucial, para makumpleto yung panukalang batas. Ayun. Hanggang doon lang ang magagawa mo. Pero ang limitasyon, merong ka ng nakaambang batas. Opo. Kung wala ayun ang problematic. Mm. Kasi lahat na itatanong mo. Opo.